Buhan Hernandez daw sugat hinuyan. Papahalit buhayan, kinamay, kapay paliunan. Nagtikahan na kung naging bunto. Tuwing Enero 4, 1864. Pandelan ng haran, magpay pamatiun. Labi ng mga bisita, kami maghating-hatiin. Sa litin ng punto, pagsupag tayuan. Murayawan palibot, labi na hindagag-ihon. Kung karuyag mo maksukin, o mag-clip na rin. Kasi chulo mo mag-bukit, na pwede mag-skydiving. Paginawan, bye-bye, nan-huklas, kahit-kahit na naging lago.